Lagi siyang tumidede sa akin. Huwag kang kikilos ng masama, vlogger ako. Dahil huwag ka masyadong madaldala at isipin kong magbibig mo. Marami namang parking dito eh. Baby, kalma. 113. Ay po, tsaka galing. May sinundot lang. Tinitigan ko. Meron akong kaibigan na pinadrop ko sa college. Kasi gusto niya... Masaya mga kansar, ako nga pala si Paolo. Pinakita ko sa inyo yung stages of sukot ko na masaya ka, bilang hindi. So ayun, dadaan sulot o sukot ngayong linggo at inaagad simulan. Memes na galit sa korap na gobyerno, mamamatay tao at sarili. Ay, tako yan ah. Yeah! Oh, pares! Shit! Sarap! Tingin na ba isa niya? Hindi! Hindi! Sabihin mo sa akin na down na laurel yun. Nako po, alam ko na kung ano yung nagpapa-crispy niya. Di mo na kailangan ng fried na bawang. Kung meron ka naman dyang slow roasted roach. Sana star anise. Yan ang star ng ulam na yan. Sunod! Sukot! Talagang Marcos. Na Roblox ba yan? Masusundot ka mamaya. Hindi rin sukot to sulot, sundot. Sunod. Tinitigan. Patayin nyo na to. Dapat yung mga isang trend, dapat mga 1 week lang. Pagbibigyan na natin mga wala mga oras sa internet, mga nagtatrabaho, mga may silbi sa buhay. So tanggalin na natin. So ganito sa Honey Trap. Honey Trap shared house. Kinakabahan ako sa may trap eh. Leche. Sunod. Ano to? Nasa SLEX na mga e-bike. Kabayan na gusto ko. Kaya bipipin mo! It's next to! Hinahanap pa yung utak niya. Papunta na kami doon. Buti na kailangan na LTO. UTO lang. Mga pwedeng mauto. Sunod. Sukot, leche. Iwasan maglaro ng ipis. Oh, shit! Natakot to hayo. Ito pala eh. Bumabawi yung pares. Ang sabi mo sa kapatid ko. Kainin kita eh. Pero may mga ganyan talagang ipis. Yung talagang dahil talagang gusto nilang bumawi sa. Totoo daw yan. Nagtatawag daw ng mga ano yan, ng barkada. Babawian ka talaga niyan. Sukot, leche. Sunod. Ang dami nagtag sa akin. Mas madaya pa nagtag sa akin kaysa sa Ivy Drip. O ayan, masaya na kayo. Masaya na kayo. Ano? Mamaya. Parehas tayong malandi. Ayoko nag-share. Happy na ba lahat? Tag ko na din si Kuya Ogi kasi dalawa kami tag nyo. Yay! Talagang kupal talaga yung internet eh, no, leche. Kailangan pa ipaalala. Mga may memories na ex nila. Lalabas na ng mga leche. Sukot! Magaling kay Taiga. Tagay ng shoulder day, oh. Neto, nakaka-up naman to na aking mood. Yan ang gusto ko. Susulot. Share ko lang po taxi experience namin. Nililibang ng kwento bago dugain. Huli ka. 113. Yeah. 2. Ang bilis ah. 5 seconds. Harap-harapan niya to yung ginagawa. Harap-harapan yung sinasabi. Ano, iba na pa lang ngayon. Bigla bang umina nung tinimingan mo? Nashock ka rin ba? Kaya may G-Shock eh. Nashock ka din eh. O may protection lang tayo sa mga nagsascam sa atin eh, no? Di ba meron ngayon sa Shopee or Lazada parang merchandise protection? Mabilis ba Metro Mama, no? Mabilis ba? Parang mabilis yung segundo natin ah. Parang logi kami dyan ah. Doble yung bilis pa kaya. Ay po, tsaka galing! May sinundot lang! Tinitigan ko. Pero hirap eh. Kaya lumalakas din naman yung Grab dahil sa mga ganito. Para siyang cycle ng kupalan kasi wala rin naman choice. Natatalo yung mga sa taxi drivers kumpara sa Grab kasi nga hindi mo na kailangan pumunta. Ang kapalit naman no, mga taong wala namang Grab mapipilitan mas-scam. So kung sino pa yung mga taong mas hindi kaya magbayad ng ganyan, sila pa yung lalong mapagtitripan. Alam mo nyo naman sa mga sa NAIA, di ba dami ngayon naglalabasan sa NAIA terminal ng mga hayop. Naging zoo na nga eh. Hayop, ipis, ano pa mga baka may buhaya lumabas dyan. Marami sila dyan na uutakan ng mga foreigner na magbabayad ng kahit magkano wala kasi mura lang naman di sa Pilipinas, di ba? Laki ng kinikita nila dyan para ihatid sila sa mga hotel nila. Parang ganun din yun. Pero yeah, realidad ng buhay yan. Ang naisip ko lang dito ay gumawa sila talagang grupo nila na mag-regulate dyan together para naman hindi rin naman sila matalo o malugi sa Grab. Alam naman kunin lahat ng Grab. Diba? Pagtandaan nyo, ang isang monopolyo ay
sasama sa isang ekonomiya kasi wala kang competition. Pag wala kang competition, tataas ang presyo. Kasi hindi nila kailangan babanik pag meron kang kalaban, di ba? Kaya maganda may healthy competition tayo. Ay hindi nga healthy ang Grab. Dumoble nga, di ba? Pagpupunta lang ako ng Mandaluyong, 500 ba yun? 400? Ayun, kailangan 800 na. Saan ba ako gawa? Sa ipis? Sa pera? Sukot? Ito galing kay Ryan Mang Channel. Sino nag-video sa kanya? So alam naman nila. Buwang na humor, leche. Dami-dami dyan, hindi nyo pa kinaltakan, leche. Eh, napakikaltok lang, isa lang, oh. Sukot. Yung ano naman yan, content po. Tsaka mahirap mag-content. Can you be my husband? Bawal ako mag-asawa. Bawal talaga. Bawal ako mag-asawa, men. Ayoko mag-asawa. Minsan may mga sukot ka na gusto mo magbato, gusto mo magbasag. Ito yun eh. Sukot. Buti binuhay ka ako na editing eh. Ina mo. Tayo kay Kalubot. Sa SNR. Lahat tinitik mo ng soft drink. Hindi nga yung tikim eh. Ilo, nandun. Napagtripan ba yung tropa niya? Oh, sinayang pa. Lagyan ng ipis yan. Di mo na kailangan ng kaaway kung may ganito ang tropa. Pagtitripan kayo. First time na nga dyan, di mo pa tinulungan. Leche. Ang nangyari, ang nagsayang yung SNR para sa content na to. Grabe naman si Bruno Mars. Magaling. Sukot. Ano to? Ayun, maraming sa inyo. Sure naman ako marami nang nakakalam na. Okay, alam ko na pala. Wag na. Sunod. Sukot na yun. Miss Marihit, pumunta ka na sa... May gandang lamig. Patay. Patay ako. Sino umiyak na nakagiti? Dito natin matututunan na kailangan natin i-cut yung video para may sense yung joke. Sakot! Kasi post mo namin dyan eh. Ito rin Renya. Holy moly! Eh, babi! Eh, babi! Mahal yan! Bigay mo yan sa ebab mo. Pucha. Kailangan ko ng Syrian girlfriend. Di ko alam yun. Bahala ka dyan. Ayoko na alamin. Di na ako magre-research. Sakot! Family is love. Aba? Huli na. Family is love talaga eh. Family is love. Ewan ko sobrang wasak na yung humor ko. Mas nakakatawa siya kasi walang background music, walang TikTok edit na parang magkaka-Alzheimer ako o epilepsy. Diba? Eh, simple lang, walang music, sobrang basag, 140p resolution. Masaya na ako dyan. Dahil dyan, sulot yan. Kala mo Kay Kay. Fall. Hag mo layo naman. Yakap. Hawakan mo sa waist. Respectful. Oh my God. Hirap, di ba? Yung babae, nakakapit pa. Yung lalaki, nakatalo na, nakabubo na siya. Dito mo malalaman na mas mabilis mag-move on ng lalaki. Sulot. Dahil napasaya mo ako. Ito, baka magtapon na siya sa food. Multa, sasan. Ay, saan ba to? Saan makahanap to, ha? Mukhang meron na naglapag ng... edit sila dun, eh. May ano na, eh. May bakuna, eh. Send location po. Sukot. Kaya kay, ano to, Wilma. Huwag kang kikilis ng masama. Vlogger ako. Masyado ka mayabang eh. Hindi, sinabi ko lang po, may designated parking ng motor. May masama po ba? Sinabi ko lang po, may designated parking ng motor. May masama po ba? Ba't yung rewind mo punta dun? Aba si nanay merong Insta360? Sheesh! Sino nag-install niya? Di nga po. Tek sabi si pero safety din naman yan. Naiintindihan ako naman. Ito. Sabi niya doon ang parking ng motor, hindi dyan. Ayun. So pwede mo piliin kasi real time. Ano habang ine-edit pa. Sabi niya hindi ka dapat mag-park dyan. PWD ka ba? Sinabi mo ba na PWD ka? Sabi ko,
Dati polis eh. Huwag ka gagalaw! Polis to! Tatakbuhan yung mga binablatter. Ngayon naman, huwag ka gagalaw! Vlogger to! Magdaming views ito! Kayaman kami dito! Bago na talaga panahon yun. Okay, so pumasok siya para sabihin sa guard kung bakit nakapark itong motor sa car park. Pero ang di niya alam ni Kuya ay PWD siya. Unless sinabi niya, hindi ko narinig eh. Hindi ko kita saan eh. Nagkakaganyan ka lalaki. Maraming pwedeng paglagyan. Ano ba to? Taga Walter Mar. Ay, Walter! Nakasagdit lang naman ako. Hindi naman ako magpapark dito kung maabutin ako nito oras. Thank you, ma'am. Okay lang po. Nasabay dumadal dyan. Dinoble check lang ni Kuya. Meron daw siya fractured foot. Ankle. Ito. Kasama yung katabi niya. Tinabihan pa. Mag-video yan mamaya. Issue! Palakay natin problema. Let's go! Woo! Okay na ba? Naka 4 minutes na ba yung vlog? Tangina. Ayun na, okay. Ito na. Yan po, right side. Right Huwag ka side. masyadong madaldal, kuya. Daldal man ang sinasabi. Hindi ko kailangan ng panig mo. Okay, kuya? Tsaka hindi naman ako magpapark dito kung magtatagal ako eh. Huwag kang dumadaldal. Okay. Ganyan, naalala ko, ganyan yung magulang mo eh, no? Nag-explain ka, hindi, huwag kang magsalita. Niluwal kita sa mundong to. Ako nagpanganak sa'yo, huwag kang magsalita. Hindi ko kailangan ng panig mo. Hindi tayo pwede sa korte. Kung mamamatay tao ka, binibigyan pa rin ng oras magsalita. Ganon ang batas eh, di ba? Kahit gaano kainis, kahit gaano kasigurado ka sa hustisya ibinibigay mo, di ba? Hindi kasi ganon ang batas, di ba? Kailangan marinig mo pa rin pareho ang panig kahit alam mong mali yung panig niya. Ganon kasi sigurado, wala kang takas doon. Sure yun. Maririnig mo. Pero okay, tuloy natin. Masyado ka mayabang eh. Hindi, sinabi ko lang po, may designated Yung pastora ni Kuya, naalala ko yung mga sabi sa Roblox, yung ganun lang. parking ang motor. May masama po ba? Saan ako magpapark doon? Sa Malaya? Eh dito lang ako pupunta. Ayun na. Lobas sa NPC. Anong plate number mo? naman niya po tinuturong doon kayo pumark. Ang inaano Hindi niya. sinasabi niya doon ako magpapark eh. Kaya huwag ka masyadong madaldal at ititake ko mong bitig mo. Marami namang parking dito eh. Gano'n lang ba sa'yo maglakad ng konti? Parang Karen tuloy yung vibe. Siyang dadaldal, hindi ikaw. Masyado ka madaldal, ang yabang-yabang mo. Ano ka? Sinanay na po. May video rin sila. Safety din nila. Wala pong... Sa susunod, pipili mo dadaldalan mo. Bakit? Ano ba nang pipiliin yung dadaldalan mo? Ano yung sabihin nun? So parang corporate vlogger ka? Ikaw yung nasa tama? Totoo nga lang, tama na si ate. Pero pinairal mo pa kasi na dapat tama ka. Ewan ko sakit to ng ibang tao sa internet na porket tama na sila, sasakyan nila yung tama nila hanggang katapusan eh. Parang ego tripping na okay na tama ka na ate. Pero dahil nagyayabang ka pa, or ewan ko, di ko narinig eh, na sabi daw niya dito, kasi nakita ko yung comment section niya, na ang sabi niya dito na sinabi naman daw yung PWD, pero hindi daw pinansin nung rider itong kanyang binibidyohan. Ewan ko, baka mahina siguro o di niya narinig, o kung di niya narinig, pakita mo na lang. Bakit gusto pa natin ng gera? Salamat sa pagmamatsyag mo, Corporate Wilma, sa mga kupal na mga hayop na yan. Pinalaki pa kasi kaya matatawa ay sukot. Baka yung tinatanong ni Kuya kanina, kung pwede, hindi PWD, kung pwede lang naman mag-park. Galgan official. Naranasan ko din yung sumempla. Okay lang yan, ngayon PWD ka na din. Sulot. Baka ito na ba yung dala-dala ni Madam? Dapat ito yung sumabog, hindi yung ating mga budhi, hindi yung ating mga pantog, yung ating mga ugat. Diba? Relax lang. Kalmahan lang. Baby, kalma. Oo, kalma. Painumin ng Ponsta niya. Painumin mga pampababa ng high blood. Painumin ng Zestril yan. O Norbask. Anad? Ito. Halatang immature. 1 month, 2 months. Ocha, nagkasalamin lang. Gumanda yung grado niya. 4 months? Matagal na sa'yo yan. Ocha, mas matagal pa yung mga patch ng laro kaysa sa relasyon niya. Kung ganyan lang kayo kabilis, subuti nila maaga rin kayo natapos. Sukot, Mika pag nagtatampo. pero hindi ka niya pinapansin kaya nananuyot ka na. Ano ba yan? Pag ikaw nagtatampo, react agad ako. Pag ikaw nagtatampo, wala lang. Sige, mamatay na lang ako dito. Sukot, padede prank. Pagtulog kasi siya, lagi siyang tumidede sa akin. So, lalagyan natin ng didi ko na ganito. Didi mo? Yeah. Ano ba yan? Tawag dito, Vicks. Basta mental Vicks. siya. Nilalagay siya pag Tayo mga content to! Ano ba?
Masaya to makita ng ating mga ngayon na, padedihin na natin. Gusto ko makita na yan ang content. Yan ang gusto kong content. Padede na, dede. Ang dali lang, di ba may ilaw? So hindi to prank, alam niya to. May lighting kayo eh. Yuck! Yun. Ang baliw eh. Siligan ko. Bakit? Ang ilig-ilig mo mag-ano eh. May Bix. Ano yun? Bix para ano? Palagi mental. Bye, good night guys. Good night. Good night na. Good night. Didi mo na siya ngayon. Nakakamiss tuloy yung mga panahon dati na yung sa mga vloggers na dahil wala masyadong ad sa FB, kailangan sa YouTube ka. Eh sa YouTube, hindi ito nagva-viral yung mga ganito. Karamihan ng tao hindi naman mag-scroll sa YouTube para lang sa saglit eh. Talagang watch experience kasi ang YouTube eh. Eh dahil nga kaliwat kanan na magkakaroon ka na ng mga influencers o mga nag-share, diba? Kaya nga mas madali magpa-viral sa FB kaysa sa YouTube. Buti na lang tayo, nagsimula tayo sa YouTube, kukunin na lang natin doon, lalagay na sa FB. Tingnan mo kano karami lang sa mga FB influencers na nagpo-post sa mga viral content, mga getong video, nagva-viral sa YouTube. Tingnan mo lang, 8 million views, man! Buti hindi ko kailangan mag-ganito para mag-viral. Okay lang yan. Well, sana kumita kayo ng maigi para dyan, para sa oras na yan. Kasi delikado rin kasi sa mga batang nanonood. Okay naman yung gawin behind closed doors eh. Wala namang problema eh. Pero yun nga, dahil nga nagdami ng mga klase ng content creators, pinaghahanap sila ng paraan para mag-viral. At dahil doon pinupush natin nung pinupush yung limits. Kasi nagbigay na incentive ang FB. Alam mo, pag nag-viral ka, meron ka 5,000, meron ka 10,000, meron ka 20 million, 30 million ka, mag 1 million, 5 million views ka. Malaki ng palaki yan eh. Ano yun eh, andun yung fine line ng madidelete yung video kasi community guidelines siya or bawal, violation, or nasa fine line lang siya na sakto lang para controversial siya enough para mag-viral pero hindi madidelete ang FB. Yun yung nilalaro. Kaya magkakaroon ka ng mga ganito na di naman illegal, sukot lang, diba? Eh, well, hindi naman krimen ang maging sukot na dapat, dapat ay isang kriminal. Sukot. Huli pero di ko long! Gagi, akala ko di nasa taas. Nakatingin si kuya. Yan ang mga nag-i-e-bike ha. Ingat kayo. Baka makasagasa kayo. Kahit iba ka e-bike at wala naman tinitingnan, nakakasagasa pa rin eh. Saludo sa'yo. Po, lagot ka kay Corporal Wilma pag nakita ka niyan. Yari ka. Vlogger yan. Tukot. Kailan? Oh my God. Tingin mo si kuya kanina dun sa kotse. Tagal naman. Kabang ako eh. Tapos na ba? Mayroon ka na ba? Sige. Ano ba to? Seconds from disaster? Baka uhulihin na si ate. Sukot. Oh! Ay, ito pala yung sinakya ni ate. And Max. Woo! Hey! Fully paid na ba yan? Nasa yung mga torotot niya. Bago na ba? Change. Ano yung change? Patingin. Maglabas yan po. Dami mong girlies. Mga shorty, mga shorty na buwalo, mga kambing, tsaka kalabaw. Woo! Mga horny ang mga yan, horny na horny, tigis up. Ganda, mat red. Sulat, yan ang views, ganyan makakuha ng views, ganyan lang. Hindi ko guess tanong ko nga sa mga katabi ko. Yan, sige. Ganyan kayo maghahanap ng pambayad nyo sa Meralco ha. Pag tagal-tagal ha. Iilugar natin ang ating kagaguhan. Huwag natin post lagi sa FB. Sukot, leche. Sukot lang yan kasi natalo ko eh sa 8 ball nung uli. Kasi ito na naman siya. Ayoko na, man. Meron akong kaibigan na pinadrop ko sa college. Kasi gusto niya daw maging entrepreneur. Pinadrop ko siya. Nagpabagsak ka pa magaling. Tulad dyan na pagiging entrepreneur. Mas maganda matuto ka na lang sa pag-build ng business. None of your business yung gusto niyang future. Pero okay lang, kawawa na lang yung mga taong matatamaan ng ganong klase mga tips. Is experience. Nag-drop siya. After a year, yumaman siya sa pag-aaral. Sabi ko, bakit bumalik ka? Alam mo maging entrepreneur ka. Hayop ka, sabi mo eh. Hindi mo pala kaya. Ba't ka nag-drop? Sayang isang taon mo. Sana graduating ka na sinabi mo eh. Ibig sabihin pala nun, mali pala yung payo ko dati na mag-drop ka kagad sa college. Hindi, mali ang makinig sa'yo. Ito yung sinasabi ko dati na pwede natin i-take at face value.
Pero kasi pag pinapresenta nila yung mga ganito nilang tips and tricks sa buhay para yumaman, parang kala mo yun yung pangkalahatan na sagot doon. Kasi diba, cool music, epic, pocha, dun nakati 4, maganda yung background, mayaman, may caption. Diba nanood tayo dati ng ganun tumawa katalo ka na parang pinarody niya. Yun yung iniiwasan ko para sa mga kabataan na nanonood eh. Pati na rin yung ginawang prank ni ate na pinadede boyfriend niya at yung si nanay. Ito yung mga sukot na hindi naman kriminal, pero kriminal yung epekto nito sa ating pagkatao. Parang gusto mong kaskasin yung leeg mo. Ang dapat gawin nila, parang ginawa ko. Nag-aral ako sa college. Umabot ako ng... Hindi mo nga pwede gawin yun. Kahit na maggayahin ka nila eh. Iba-iba rin naman yung mismong tao. Iba yung direksyon ng buhay nila. Iba yung personality nila. Iba rin yung circumstance sila sa buhay. Na kahit gawin nyo. Panistowa yung ginawa ni Frank sa buhay niya. Hindi ibig sabihin yayaman kayo. May kanya-kanya kayong discard. May kanya-kanya kayong angulo sa buhay na magagamit nyo sa sarili nyo para yumaman o para maging successful. Kasi hindi naman makukuha lahat lagi sa success. Yung pera na kinikita mo. Minsan baka successful ka kasi hindi ko na kailangan isipin ang pang-araw-araw. O successful ka na kasi nabayaran mo ang utang ng iyong mga magulang. O hindi mo na kailangan ng success kasi meron ka na sarili mong bahay. Diba? Hindi lang porket kailangan milyon-milyon din ang kinikita mo. Hindi yun ang basehan ng pagiging successful. Huwag kayo magpapaniwala sa mga ganyan na at the end of the day ay merong mga courses at mga business na binabayaran nyo. Diba? Ng pera nyo para matutunan niya. Hindi mo kailangan matutunan. Lupas ka na ng bahay. Makipag-usap ka sa tao. Mag-grind ka sa buhay. Matututunan mo din yan. At di kailangan yung kanilang pinagdaanan. Yung ibabase mo sa sarili mo. Pagbasa ka ng libro. Mas mura pa sa mga kursong binibenta ng mga yan. Junior college. Pero doon ko na na-hit yung first 6 digits or more ko. Pero hindi ako maging successful sa pagiging negosyante. Mag-drop na ako. Pag-drop ko, mas lalo pa akong naging successful. At least, nag-drop ako, na sure na ako. Hindi mag-drop na ako dahil tinatamad lang mag-aral. Ayun kasi pagkakamali ng mga tao na sabi pa lang ng mga successful ng mga tao, mag-drop ako. Sakto ayaw ko mag-aral. Ayun pagkakamali nila. Bibigyan ko ng ayun ang pagkakamali, yung gambling. Leche, okay na sana eh. Pero yun nga, huwag kayong papaniwala lahat sa mga nakikita sa internet. Kaya nga tayo nandito. Pag sabi ko kain kang tayo kasi yaman ka, di maniniwala ka ba? Oo, wag. Sokot! T. Ikaw ang tibok ng aking puso. Sana ako rin ang tibok ng iyong puso. Ko sa'yo na di magbabago kahit na anong bagyo. Ika'y masusundo sa NMAX ko. Ito lang maniwala ka sana sa akin sa puso ko na pang mamilyonaryo ka nito. Nakita ko nito eh. Kaya ako kinakanta kasi nakita ko na yung sukot. I got Heil Hitler na sa German. I got Heil Hitler as a German tourist. I'm Swiss/German and probably have a slight German accent in English. I visited the Tagaytay for a day and was already on my way back waiting on the bus stop. Some rundown looking dude sitting at the bus stop randomly started to shout Heil Hitler at me, including the arm movement and everything. I guess he figured from my accent I'm German. I got super angry. Wapo, chag. Buti na lang yung Ubermensch mo, napigilan mo, di ba? Baby, kalma. Fortunately, the bus came got on as quickly as possible. What the hell? Are there many ultra-racist people in the Philippines that wala kasi kami masyadong bad experience sa mga German kasi hindi kami masyado naapektuhan yung unang alam mo naman yung diba sa mga juice, cordero ng juice. Mali pa rin naman sa amin yun, hindi ko naman dinedefend pero yeah, sukot nga talaga at wala kang magagawa. Makikita mo naman yan sa iba't ibang media din namin, mga pinopost sa TVJ nila Michael V, diba yung mga call sila spoof na mga German. Talagang thing yun dito eh. But okay, lahat sige alam mo na. I'm so sorry for your experience here in the Philippines. Bigyan nyo na kami. Kami nga literal tinapaan kami na ibang mga lahi. Kami nga putya hanggang lahit na lang eh. Ay sukot. Kilig kay JB. Mga JJ mo lang nakikinig sa ganitong kanta ako ay 30. Ay, nangangarap lang ako na tumira doon sa gilid ng estero sa Ayala. Ayala, ano ba? Tsunami. Ako nagyayabang. Nagyangagat. Hanggang mailak. Kaya lang kami kasaya noon. Tulot, hindi ka naman mabiro pre yung biro. Sino ka man o kininam. Pag di mo naman kailangan mo itong mga tropa men. Paano mo sa kanya yung chain? Tignan mo sa leeg nila. Black ko Europa na ito. Igam daw ano makita. Papaala lang ako. I walk down the valley of death nang nakapaa. Sulat. Bonk. Pakibonk na lang lahat. To Monk Gyatso teaching baby ang aleso. Sabi ko siya, huwag mo na buhayin yung ibang nasyon eh. Pupa lahat yan. Sulat. Galing kay China thinks they can invade Philippines. May din kala ng German. The terror hand. Lagi updated niya kasi may wifi eh. Ay, waterman! Monitor ko, next! Bad trip.
Ano, di ba si Sinas Coelho alam, di ba may bus? Captain Philippines. State of the art submarine. Oh, pucha. Multi-platform. High-tech rock. Leche. Sulat. Kali kay Ian's edit. POV bumisita kay ang daming text Ang sipag pala na anak mo, Mare. Alam pa walang Pero ba, maliit na bagay. Maliit na bagay. Nag-aayos lang naman. Pero maliit lang. Tapos nag-aanakaw na pala eh. Sulat. At doon na tatapos natin sulot o suot ngayon. Ano nanalo ngayon? Sulot, sukot. Comment nyo na below. Kung gusto nyo pag-ito, click nyo na yung video na to. Paolo lang mamaalam. Shoo!